again to our channel. Guys, nandito na naman tayo kay Arlene. Always here pagka may problem sa buhok ko. Dito ako tumatakbo kay Arlene. Ang dalok. Lagi ko sinasabi sa inyo. Siya ang nagpapaganda sila. Dito mga beautiful, oh. Kurt Salon lang. See? Anong pangalan? Kurt Salon. Pero sa una, dili ba yan, Kurt? Oh, true naman. Madam naman yun eh. Okay. Kurt Salon na. Dito tayo sa second floor dito sa BQ Mall. Ngayon kasi ayan, napagbigyan na nga guys. Kasi pagwapa ta. Oh. Ingon lagi akong anak, kaninang buntag. Ay, salamat mama. Nangawala ay mong mga trabahante. Lakaw na, pagpa-beauty na. Kay always ko na problema yung kung ano ako. Yung taon ko maka-time sa akong kaugalingon. O, lakaw na, lakaw na. Muaman sila today. Di, ayun, lumabas kaming lahat. Ayan. Oh, ayan. Oh, yan, magaling sa kuko yan. Si ano, guwapa. Ano, guwapahanin niyo, oy, binuko. O, may mga anak na yung mga yan, ha? Parang teenagers, oh. May ako pa. Oye, okay ka man. Ay, ikaw to, lagi. Oh my God, oo nga, may apo na siya. See that? Ganyan kaming mga bukulana, ha? Oh, di ba? Beautiful. Ayan, oh. Pasayanin mo. Huwag ko kay lapanin mo. Ruby. Si Ruby. Ayan. Eyelash OT. Amo ba? Eyelash Nail extension? extension. Oh, nail extension. Oh, wow. Daghan naman kag talent. Ha? Galing Maynila, ma. Ayun, very good, expert. Ayan. May mga bagong abli dito sa amo, ingon ko. Ato na lang ko kay lakuna ko. Ingon po akong anak. O sa may mong gusto mama ka ng mga bagong abli nga salon or yung dati na expert na suki mo ng matagal? Saan ka mag-trust? Siyempre, doon na sa dati. Siyempre, wapa ko kailan nila, no? Unya, mamaya, paglaruan niyang buhok mo, sabi niya. Kanang mga anak na ako kay gibantayan akong buhok dili, gusto pa tupilan, unsa ba? Kayo ba may-ari niyan? Sabi ko. Murag sila tagiyahan sa akong buhok. Grabe. Kagibo tayo dire. That's why maadik jud kag moari ka sa Kurt Salon. Kay kani sila bibo kaayo. Oh. Oh. Na si Ruby na si Tess na si Marisa na syempre always Arlene na. Ay, lagi kong pinapatalastas Facebook man at Instagram man sa ano man. Arlene ang dalok. Ha? Kailan ka natin? Sinsa? Si Miss Cynthia, vlogger sa Tagalog. Oh, lagi nakakita ako sa kuan sa kanang page sa Bohol Vloggers. Anapod mo ato? Wow! Sikat na gyud mo. Oo. Lagi, sikat na mo. Hindi ako ngayon. Not my first time, but yun yun. Matagal na akong di gumagawa nito, guys. Ginagawa ko lang to sa bahay. Ngayon, nagpasilbi tayo para tayong queen. Oh, diba? Ay! Uy! My God! Palihog ko, day! Nanawa ko, garaon, lihukan. Ito si Ruby. Tandaan nyo yung mukha niya, mestiza, guwapa. Ayan, siyang maglagay ng extension. Hinluan daw muna niya. Cleaning muna. Tingnan nyo, busy sila dito, oh. Marami nilang busy. Oh. Lahat sila busy, oh. See that? Kasi magandang celebration nila. Cleaning na. Ngayon, lagyan niya na extension. Yan si Ruby. Balikbayan from Manila. Ayan, the future vlogger natin. Future vlogger natin, ipapalaw natin. Simulan ba Ayan. vlog. Maugawan ta magtalking. Ayan. 12:36 naman di ay, oh. Wapa mo nga mga on, parehas natangtanan. Ay, magpuli-puli mo ka, no? Oh. Mga Sa ma'am. ay dili. Sus, dili mahurot kaya akong tambok ay arang dagana. Naka-cheers na surprise. Nakurat ko sa balita.
You listen na, bayot daw siya. No. Si Ruby, abi kong babae. Dako lagi kag tutoy, day. Wapo kag bana daw? Okay na, may tutoy. Oo, natestes. Natestes. May mo di ba mamam no? Nag-video ra ba ta oh? Vlogger mo na si Yan. Oh. Kumot ang bata ni kumot. Pasok ko yung bana. Suko kay bayo. Bas ko ba ni? Oo, sa bagay. Ako sa bana hadi ka lumot. Guwapo. Halala, ina. Ala, dara ko. Abi yun na akong babae. Nag-budget siya. Tingog na dai. Hindi, hasta tingog man. Murag babae. Dani nga ramiga ko ito kwento ni ma. Sa budget pag tingog. Murag baji. Wala ko kay Baudang. Wa yun ko kay Bao. Honest. Honest yun. Ay mo ko ko labati. Ang labas. Oh my God. Labas diabetic pa din. Ako na to. Pag yan nagabla ka magginatay man. Oo. Ako nga palagadyo ang bega. Oo. Hindi kagabi i-switch man ng yun bitaw ng switch bitaw ng kuryente biga on. Digaon. Oh. At lang ayun. Oo. Gabi include. Saan man di ka makita nila na akani? Sa spa and Asa? clinic ka siya. Ala, onsingan, i-plug ani. Nene salon ang beauty. Nene salon ang spa clinic. Nena Salon? Nenens. Nenens. More bata ba? Oh, okay. Welcome to my vlog. Yung vlog niya ay Oo. come on, ha? Come on. Share na. Kita ka na naibiga. Oo. Ikaw, depende sa gabiin, nakay biga o nakay laki, iharatan na. Oh. Oh my God. Ibuha nila diri, oy. Asa kumakit? Gapoy na ka. Oh. Nakapila na ko. The whole day ko diri. Nagpalami. Oh my God. Mura ko guilty ba ya? Mura ko magilty gingani bitaw nagpalami ko gatihaya diri ka manicure. Mura ko magilty. Ngano mala? Smile Ruben. Aras video, tagal mo. Oh my God. Nagre-reklamo sila. Haba daw ng buko. My God. Yes ka. Seryoso na sila, oh. Seryoso na sila, sobra. Paano pagandahin itong vlogger na ito? Vlogger na makulit? Oh my God. Arlene, grabe. Okay na lang. Ayan. Hindi pa tuyo. Wow, bongga. Ang ginawa ni Ruby. Ako dahil nahihina ako kanina pa. Ang straight sobra ng buhok ko, oh. Parang manipis siya tignan, pero okay lang, hindi ako sanay makitang ganyan, pero masasanay din. Halian, pero kuha na lang ang merienda. Tagpila ng empanada? 30 ma. 30? Kani kamote, no? Yes ma. Why turon na saging? Saging na.
Ay, kana. 5 na lang? Oo, dali. Ara na hurot, no? Unsa may ako, ani, uy? Bulangoy, no? Oh, ang galing kong manghula. Kaysa. Kana, ube. Pilit nga, with ube. Ah, pilit nga. Biko nga ube. Oh, Ah, okay. Nga na ay ube. Unsa may ako, ha? Teka lang. Mamili ta kay gigutom ra bami. Take out daw. Upat ani chicken unya vegetable upat pot. Kutsinta tag pila? Ha? Tag 7. Tag 7. Ang turon tag pila 7 gyapon. Tag 12, mas mahal. Okay, ito para sa mga beautician. Sabi ko, yung kutsinta muna, mas mura. Mas mura. Mga gwapa sila diri niya lami pa ilang pagkaon. Ana, galing kay ang ilang price muraging taas na. Akurat ko. Makakurat, biro mo yan 16 na ni. Hala, pila ra man na sa una. Kani di unsa man ni? Minimum 11. Ah, naay mas gamay. Okay, naay mini 11 unya naay dako. Oh, ana di ay. Anong oras na? 2 o'clock na. Inabot na ako ng hapon dito. Yan, sa Kurt Salon. Dito tayo. Lain na pong procedure ay lash extension. Kay Ruby. Again. Yan. Yan dito ko. Then, relaxing. Relaxing ka. Yung mga diri sa room. Sa Kurt. Ayan o. Oh, nakatihaya. Ice ko na ang ice ko. At pagagalitan na ako ni Ruby. Uy. I-close sa. Ano boss? Dili man. Murag na mula akong mata. I-close sa ma. Galing ni Ruby, ano? Oh, maganda ng pilikmata ko. Oh. And then, may nabasa ako dito. Ito yung mga services ko. Papabasa ko. Hair rebond, Japanese rebond, hair keratin, Brazilian, hair powder treatment, Malaya color, hair color, hair reborn. Ang dami ng mga services sa hair. Then they have the nail extension. Ayan. Bakit di makita? Ayan. Ayan ang pina-design natin kay Ruby. Ito yung reband. Ayan. Lash extension. Okay na. Ang resulta guys, meron akong lash extension, nail extension, pedicure, and then yung Brazilian, yung reband, foot spa, ayan. Tapos ang lahat, the longest stay in salon here in Tagbilaran City at only here at Kurt Salon kasi enjoy ko. Kumusta ba ako? Hello. Dito tayo sa Rayken. Ito lang naman ang sadya ko dito para makatipid ako guys. Pero nagkikrave ako kaya pagbigyan nyo na ako kumain ng minsan. Huwag na kayo magalit ha. Sige. Kain tayo ng ha. Itong ayoko ng beef hotspot. Wala na dito Kaizen. Ito kasi favorite ko guys ito. Wow, ang ganda ng kuko ko guys. Huwag na kayong magalit ha. Minsan lang din ako nagpapaayos. Tumawa na lang kayo. Okay. Kaizen 265 yan. Yan na naman ang yung order ko. And then, gyoza. Sasawa ko. Makiambag ako dyan pag anong order niya. Sige. Tapos yung take-out bento, busog ka na dyan. Talagang busog na busog. Or meron din dito, 399. Pero hindi ko alam. Ang kukunin mo para sa... Meron ng miso pala yun ha.
pa ako dito sa CR. Nandito sa kabilang CR yung kasama ko. Tapos na kami kumain. Kaya magpaalam na ako, tuwi na kami. Okay. I shared already the whole day na lakad at yun na naman, sometimes na lang ako makagawa ng mga ganyang video. Kaya, ayan, para magkita-kita tayo. Then, siguro, kung may mailuluto ako bukas na shareable, ay isa-share ko sa inyo ulit. Maybe live. I don't know. Let's see. Okay. Thank you. Bye-bye. See you on the next video, guys. I love you guys. See you. Take care.